Tignan mo ako kung malambot na. Okay na. Buhatin mo na lang yung kilikili niya. Medyo mahirap yung ari ng babae. Dry. Samahan mo na siya pag umakit siya. So, Cody. Sige, samahan mo. Wala. Pababa na si Coco. Tama na, tama na. Hindi na ba mo na si Coco? Oh, di ba? Nalak na. Lock in. Lock in. Very good. Nandiyan na, nandiyan na video dito. Very good, Coco. Yun, lock in load. Galing na ni Coco. Yun, sa mga naghanap ng Chowchow dyan. Dito lang po ito sa Mabanugbog, Urdaneta City. Yun, comment down below o PM lang. Thank you, maraming salamat. Bye-bye.